This is host Jerry. Let's make some noise for the sweetest and most adorable birthday celebrator tonight. Sino pinapaalam? Pinalaro niyo to! Super Mario. Sige, pagbigyan natin, Mami, dito ka, Mami. Dito ka, Mami. Mami, di ba si Super Mario doon tumatakbo tapos lumulundag-lundag? Kagayahin natin. Anong natin yan? Panahon natin yung Super Mario. Tatakbo lang tapos tatainian natin. Tanat, tanat, tanat. 1, 2, 3. Kaya? Kaya. Palakpak naman, palakpak. Okay po. 1, 2, 3. Music! Bakit mo ko hinihila? Si Mario lang yun, si Mario lang. 1, 2, 3, go! Tunay! Anong cartoon mo? Boys, alam mo to. I Shield 91. Malihik ko talaga, iba-ibang iisip mo. Lamdak. Astig. Paano mo sabihin? Lamdak? Correct! Pero this time, papakitaan niya tayo kung paano yun isinushoot ni Sakuragi. Galing ka doon. Dribble, tapos sushoot ha, with feelings. 1, 2, 3, moment! May pamilya akong naghihintay sa bahay. Sino na? Tama. Music, DJ! Bye, girls. Tama. Arena. Ano? Kulang pa. Tama na yun. Arena na. Correct. Next song. Ano po? Michael. Arana. Arano? Porke? Si Kapitan nakikipagagawa, no? Excuse me. Ayos mo na. May sumagot, narinig ko. Ito. Sure Garden. Lit Your Garden. Pakiplay nga. Tama, Lit Your Garden. I-verify ko muna. Kap, anong sagot mo? Lit Your Garden. Lit Your Garden, correct! Congratulations! Sinong sikat na TV host ang kumanta nito? Ba't sumasayaw? Tatamping pa? Hindi na. Buli-buli. Mali! Hindi! Saglit lang. Magkapatid kayo. Willie Revilla Mesa. Pero dapat sayawin nyo kasi sumasayaw. Music! Next place. How you doing, party? Dapat kantahin. Pinuntan ang ilaw ulit. Lumalabas tayo, Pin. Lunes bukas. Mababaho naman. Tama na kambal lang. Sino ang gusto mag-uwi ng 500 pesos? Okay. Sorry girls, pero lalaki ang mananalo dito. Kailangan ko ng 4 na lalaking matatapang. Kailangan ko. Matapang? Tapang. Medyo. Malapa.
si Aiter mukhang nakailang bote na sa likod ah. Mga tagain niyo ko sa mga rason kung nga nagapulag ang mag-uyab. Ano ang mga rason? Una, Kaya hindi kontento. hindi kontento. Sakit to. Next. Ikatan! Igatan. Sikat ka pa natin. Pangatlo. Kaya rasang hindi nabat. Yada! Ano ang ilang kinabat? Ipa-check up na either. Next. Mga ending ang mobile, mga kuwan ba, di makabalo makontento. Ay, ganun. Ito. Mga bagay na hinihiram sa kapitbahay. Lato. Kaguran. Ano? Kaguran. Kaguran. Next. Daspan. Kala. Mga ginahulam sa kapitbahay. Walis. Walis. Medyo. Martilyo. Sang. Lansang. Pati lansang problema sa ilo kapitbahay. Laga. Agari. Mga karpintero siguro hindi sila. Tama ba? Parang tayo. Sige. Ako rin kitang tuod na hampang. Di ba may kumalat na video sa TikTok na yung mga aktor tumadrama? Yung line na nagmumura na si Ovi Diaz gumaganon. Ito muna. Tignan nyo ah. Tignan nyo. Music. Ito yung emosyon. Naiintindihan mo ba? Gusto kita. Kaya akin ka lang. Ayos ba? Ayos. Kung sino yung may pinakamagandang acting, yun. Si Kuya nagme-memorize, oh. Nakita niyo yun. Umahimik. Grabe na kung mananalo ka ngayong gabi. Okay. Sige. Ito naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Kanino mo sasabihin yan? Sa kanya, kasi birthday niya. Umalis. Ako, for example lang. Pero tayo. Hello. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Habang ginatapik ka, ginakusog ko, ginataasan mo ang pwersa. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Galing ah. Ayos ko ah. Ayos ko yung may pambote. Sa iya, hindi sa ako. Doon akit ka man. Huwag ka drigang. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Agay. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Agay. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Dalain-lain lang. Taong mo ka. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, kaya akin ka lang. Akin ka lang. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, mahal kita, akin ka lang. Pipili tayo kung sino. Palakpakan at sigawan tayo, madlang people. Siyempre, sino naman